So unang-una, dapat mayroon kayong music downloader. So kagaya nito. Tapos yung i-edit natin ngayon galing sa application na ito, Musico. So dapat na download na rin ninyo yung application na ito, yung music editor na ito, kasi dito tayo mag-e-edit ng music. So pindutin natin ito. So kung makikita ninyo, mayroon ditong trim audio, mayroon ditong merge audio, tapos audio converter, tapos video to audio. So ang gagawin natin ngayon, i-convert muna natin ang video na na-download natin papunta sa audio. I-click natin itong video to audio. Tapos nandito yung i-convert natin, yung na-download natin. Tapos nandito na. I-gagawin natin siyang MP3. Tapos pindutin natin itong save. Tapos pangalanan natin keyboard sounds 2. So hintayin lang natin na ma-convert siya. So ayan, tapos na. Tapos balik tayo ulit dito, back. Dito tayo sa trim audio. Pagdating natin dito sa trim audio, nandito na yung i-convert natin sa taas. Tapos ayan, nandyan na yung ikakat natin. So pakinggan muna natin, i-long press natin itong green, tapos pakikinggan natin. Dito muna tayo, tapos itong red, dito naman titigil yung sounds. So dito muna tayo sa umpisa. Tapos pindutin natin itong play para marinig natin kung anong klaseng sounds. Ayan, yung isang keyboard. Kung pakikinggan ninyo hanggang dito, i-adjust ninyo, long press, tapos para i-adjust ninyo, i-long press lang ulit itong nasa taas, yung red, tapos i-adjust dito, ganyan. Tapos pakinggan natin ulit. So ito ang pipiliin natin, yung nasa first, kasi sa tingin natin ito yung mas magandang sounds. Tapos pindutin natin itong save. So i-rename na natin agad, keyboard sound effect 1. Ayan. So ayan, tapos na. Tapos iti-testing natin kung lalabas doon sa KineMaster, kasi dito tayo nag-e-edit ng sounds. So maglalagay muna tayo ng background. Tapos ayan. So halimbawa, maglalagay tayo ng letter. Keyboard sounds. Ayan. Tapos yung in animation natin, letter by letter. Ayan. Tapos subukan natin lagyan ng sounds mula dito sa audio. Tingnan natin. Tapos hahanapin natin yung inedit natin kanina dito sa folders. Tapos hahanapin natin yung trim. So ito sa trim. Tapos ayan, nakita natin yung inedit natin kanina, yung keyboard sound effect. So ayan. Tingnan natin, subukan natin i-play. Mabilis, diba? Mabilis. So pahabain pa natin ito. Sa in animation ulit. Tapos at least 3 seconds. So, ayan. 3 seconds. So i-cut natin tong sounds. Cut, trim to the playhead. So ayan.
O, di ba? So, ayan, nakagawa na tayo ng sound effect. So, hanapin lang ninyo ito sa susunod na pag-i-edit ninyo, tapos gagamitin ninyo agad.